Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dago! And Tita Tanya Chinita. Date to marry na po! Ako ngayon, Angkol at Tita. Ayoko nang makipaglaro pa. Nakakapagod din pala. Feel good morning sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ng radyo. Lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Adam, 34 years old ng Parañaque City. Stable naman po ako, Angkol at Tita. May trabaho na at may hinuhulugan ng bahay para sa future. Meron na rin po akong sariling sasakyan. Pinag-ipunan ko po ito. Dati po wala sa vocabulary ko ang word na serious. Kapag seryoso na po ang babae, dumidistansya na po ako. Ah! Relax lang, high blood na naman. May naalala ako eh. Lalo na pag ang babae nagpaparinig na ng mga kasal-kasal, mga anak-anak, anong gusto nilang panganay, batchi na. Yan ang nangyari sa amin ni Juris. Naka 3 years din po kami. Pero aside sa 3 years na yan, ay meron ding gitna. May konting gitna. Pauso ni Boy. At nang naging seryoso na po ang lahat, dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Babe, nga ka. Dali, susubuan kita. Ano ba nakakahiya? Ang daming tao eh. Hoy! Kumain ka na nga lang Alam dyan. mo naman love language ko ay acts of service. Sige na, baby. Eto na. Airplane eh. Ano, tama na ba? Ano ba? Ginagawa mo akong tamad eh. May Usap problema na ba tayo, babe? Meron. Alam ko na, naisip mo na yung tanong ko ng isang araw, no? Ilang anak gusto mo? Kasi ako gusto ko ng basketball team, ah. Juris.
Babe, may problema, may sakit ka ba? Ako ready na ako mag-settle down. Huwag mo na problemahin. May ready naman na akong yung bahay na pinamana sa akin ng mga magulang ko. Doon tayo titira. At saka, yung sasakyan, hati tayo. Para mag-settle down na tayo. Tapos mag-anak agad tayo after 1 year. Babe, Oo? Please stop. Enough na. Babe, We have to stop. stop nang dito kumain? Ay, masama ba yung pakiramdam mo? Juris, please. Stop it, okay? Alin? Tama na. Babe, alin? Tigil na natin to. Ang alin? Mukhang Ang seryosong-seryoso ka na. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi pa ako ready sa mga ganito. Hindi pa ako ready mag-settle down. Pati mo naiintindihan yun. Ikaw naman, naiintindihan ko naman. Naiintindihan ko at saka iintayin kita pero di ba mas maganda kung napaplano natin. Tsaka babe, 3 years na tayo. Kailan pa ba? Magbigay ka ng timeline. 5 years ba? Ako, willing ako 6 years. Babe, para makapag-ipon tayo, mas marami tayong time mag-ipon. Babe, okay lang. No. Tigil na natin to. Hindi pa ako handa mag-settle down, okay? Kung gusto mo na mag-settle down, bahala ka. Pero ako hindi pa. Nay, maghiwalay ka ba sa akin? Siguro mas mabuti pang ganito. It's not you. It's me. Babe, it's okay kahit ganyan ka ako tanggapin kita. Basta wag mo lang No. akong iwan, babe. No. Desidido na ako. Masyado na seryoso ang lahat. Hindi pa ako handa. Siyempre, nasa relasyon tayo. Seryoso talaga. Ano bang ine-expect mo? Ayoko nga ng seryoso. Pwede ba? Can you please So all lower this down time, your voice? Nakakahiya eh. So all this time, 3 years, hindi ka seryoso. No, niloloko mo ako. Waiter! Excuse me, waiter. Help! Yes, ma'am! Kuya, 3 years na kasi kami. Tapos nakikipag-break siya sa akin. Sabi niya, hindi siya ready maging seryoso. Ano ba? Tingin mo ba? Sinong mali sa amin dalawa? Ma'am, mali mo ma'am kasi nag-expect ka. Huwag ka kasi mag-expect. At sa lahat ng ating mga listeners dyan, huwag kayong mag-expect kasi. Ha? Kung ayaw na seryoso, ibig sabihin, hindi pa yan handa mag-settle down. Ganun ka ba, kuya? Ganon din ako. Bye! Oh my God. Babe, Ano ba? Pinapaya mo ko? hindi ko pinapayaran ko. Wala akong kakampi dito. I'm so helpless. Babe, wag mo. Babe, sige, wag tayo mag-anak kung yun ang gusto mo. Ako gagastos na Hindi yun lahat. sa pag-anak. Hindi yun sa... I already told you. Hindi pa ako handa. Okay? Kailan ka magiging handa? Hindi ko alam. Iintayin ko yun. Willing to wait ako. Babe, Hindi, wag mo akong kita- iwan. Babe. Stop! Maraming tao dito. Okay lang. Kasi handa akong ipagsigawan sa mundo na mahal kita. Di ba ganun ka din? Dati naman ganun kay. Anong nangyari? Babe. Babe, no. Tigil na natin to. No, please. I'm don't so do sorry this if I to me. wasted your 3 years. Sinubukan ko naman eh, pero hindi ko kaya magseryoso. Babe, Hindi ko, no. hindi ko nakikita ang future ko with you. Hindi ko nakikita na ikaw yung magiging asawa ko. Babe. Totoo. I'm sorry, Juris. Babe, I'm sorry. No, babe. Babe. Tuluyan ko na pong tinapos ang ugnayan namin ni Juris, Angkol at Tita. Siguro naisip niyo po na feeling gwapo po ako, no? Gwapo naman po talaga ako. Kaya nga ang daming nagkandarapa. At isa na dito si Nika. Common friend ko siya. Matagal na rin kaming nagchat-chat.
Hanggang one day nag-decide ako na i-try ko siyang i-date. Pero masyadong mailap eh. At ang nagustuhan ko kay Nika ay misteryosa. Dito ko po naranasang mag-effort sa isang babae dahil hindi naman po ako nag-effort sa dates eh. Usually babae gumagawa sa akin yan. Pero pagdating kay Nika, iba po. First time kong mag-picnic. Tsaka nagganda ako ng mga sandwich. Kaso binili ko lang yan ha. Pasensya kasi di mo marunong gumawa ng sandwich eh. It's okay, it's okay. Tsaka may mga burger, may fries. Pili ka lang. Ano I gusto mo? appreciate May that. pasta. However, Mm. I'm allergic to gluten eh. Kailangan gluten-free yung mga food ko. And sana nag-salad na lang tayo. I'm sorry. Salad meron sorry. din. Meron din. Really? ako. Yeah. Anong dressing? You have vinaigrette? Ha? Ano yung vinaigrette? I don't, I don't eat mayonnaise. Nakahiwalay naman yung Okay, mayonnaise. thank you. That's good. Effort, ha? Pero bare minimum lang yan. Okay. Sige lang. Walang, that's Sige bare lang. minimum. Ang dali lang naman bumili. Ang dali mag-prepare. Mabihira tong babaeng to. Ang dali daw. Ang haba nga ng pila. May Hindi sinasabi naman ka? ako gumagawa ng ganito dati. sinasabi ka? Wala. Sabi ko, thank you na nagkaroon ka ng time para Hindi sumama sa maganda akin yung dito. color ng flowers. Okay. I'm sorry. Sorry, hindi ako mahilig sa red. I prefer white sana. Okay. Sorry. Sayang. Sige Pero, lang. magkano ba bili mo dyan? No, it's okay. Hindi, naman alam ko mura lang yan. Bare minimum din yan. Flowers are... Ang arte ng babaeng to. Hindi, okay lang talaga. At least alam ko, next Yeah, time, oo. hindi nga pwede Mamaya red ibigay rose, natin white sa... rose. O kaya, bigay mo sa nanay mo. She might like that. Okay, sige. Ilagay ko na lang sa altar Hindi namin. ko gusto yung amoy ng pabango mo. Hindi nakakagwapo sa'yo eh. Pati ba naman perfume ko eh. Sorry Imposible allergic kasi ako sa mura lang na pabango. Medyo Imposible. amoy ko siya na medyo mid-an lang. Okay. Mid. Posible kasi DNG itong gamit ko. Tapos, mga siyam yung najowa ko dahil sa pabango to. Tapos siya, ayaw niya ng amoy na to. Pardon? Ano bang ilong nitong babaeng to? Sinasabi ko, sorry, papalitan ko next time. Oo. yung... Tsaka huwag ka masyadong dumikit sa akin. Hindi pa tayo eh. Kasi hindi. Okay. Touchy ka eh. Ayoko ng manyak. Pasensya na ha. Ay, di. Grabe naman. Manyak pa ba yun? Nagkadikit na yung braso ng manyak na. Naiinis na ako ng arte nito. Ba't ako tanong kapag date dito? sorry Kasi hindi pa talaga. tayo eh. Okay. Sorry. Sorry ha, marami ka bang Di ko na-turn off ka sinasadya. na ba? Ha? Na-turn off ka na ba? Turn off. Hindi kasi Turn usually on pag nga mga ako eh. first dates, ganyan yung ginagawa ko, hindi na nakikipag-date sa akin ulit. Sila yun. Okay, Hindi yun let's ako. see. Okay. At kain na tayo. Ayan yung salad mo yan. Hinanda ko na. Okay na ba? Yeah, thanks. Mm. Pero bakit ka nag-disposable na spoon? Kasi I prefer wood. Kasi let's protect the environment. Yung Hindi wooden ka- na disposable? Oo. Ganon. Oo, wag plastic. Kasi May kahoy gusto mo gagawa kita. hindi nakakatawa. Naiinis na ako, pero bakit gusto ko pa rin siya? Ay, ba't ganun? Kung kailan ka naiinis, saka mo rin siya nagugustuhan. Sige, pasensya ka na next time. Yep, next Noted time. lahat Yes, yan. Kung may next time pa. Grabe naman to. Pagbigyan mo naman ako. Sana naman may next time. Nagmamakaawa ka ba? Pinipressure mo ba? No, of course not. Of course not. Okay, at least. Basta sa akin lang naman. Try mo, subok. Ilan naging girlfriend mo bago ako? Ha? Ilan naging girlfriend Wala, mo? konti lang. Ilan? I'm asking numbers. I'm not asking. Don't answer. Siguro mga mga Mga. pang 10 ka kung sasagutin mo. Oh. Red flag. Bakit red flag? Sinabi ko lang naman, nagtanong ka lang Mga naman. 10. Ibig sabihin, Sasabihin patalon-talon ka ng relasyon. So, ibig sabihin, may mali sa'yo.
Grabe ka naman. Hindi ko sasabihin na 30 talaga. Pasensya ka na kung siguro 34 na rin ako eh. Kaya siguro na padami sa paghahanap kung sino talaga And yung... in case tanungin mo, anong gusto ko, ayoko ng anak. Gusto mo nang... Ayoko ng anak, hindi ayoko ng children. Ah, Ayoko ng kids okay sa lang, family. okay lang. Are you sure? Yeah. Kasi pag Sanay sinabi ko naman yan, ako hindi eh. na ako dinidate eh. Hindi, okay lang. Sanay naman ako eh. Okay. Tignan natin, magbabago din yung isipan mo. Gagamitin ko na lahat ng 100% ko sa'yo. Babae ka. Naiinis ako sa'yo. Let's see kung ano yung sinasabi mo sa mind mo. Ha? Nababasa ko ko. Grabe ito. Manghuhula pala to. Day after day, I must face. For the first time in forever, Angkol at Tita, na-challenge po ako sa isang babae. Sa katauhan ni Nika. Di ko alam, naiinis ako sa kanya dahil parang ang hirap niyang abutin. Pero, at the back of my mind, gustong gusto ko po siya. Iba po ang nararamdaman ko pagkasama siya. Siguro nga, nasanay lang ako na feeling ko yung ibang babae para sa akin ay easy to get o mga easy girl. Pero kay Nika, grabe hard to get and hard to use. Pero hindi po ako tumigil. Umabot ng halos 1 taon ang aking panliligaw sa kanya dahil sabi ko it's gonna be worth it pag napasagot ko siya at napa-oo ko siya. At wala na pa ako ibang discarding naisip kundi ang mag-propose sa kanya. O yan, kain ka na. Ha? Hindi ka na mga gluten-free yan. Hindi ka Tingin ko nga yung kamay mo. Bakit? Oh. Hawak. Massage ko lang. Ah, talaga? O wag kang kiligin. Bakit? Ba't ka kinikilig? Eh, naalala ko lang, mag-1 taon na rin pala. Wala, nung una mo akong binanatan dun sa picnic natin. Bilis, no? O tumagal ka. Congratulations. 3 palakpak para sa'yo. Bantay ka lang mamaya. Mamaya ka lang sa akin talaga. Uy, ang gusto ko yung pabango mo ngayon. At saka ang ganda ng haircut mo. Oh, Gwapo mo. syempre. Gwapo mo. Para sa'yo yan eh. Sinabi Anyways, ko sa'yo. bakit mo binibigay sa akin yung password ng Facebook mo? Para saan yun? Para malaman mo na wala na. Ba't kailangan I'm clean. Ba't kailangan ko Wala malaman akong na ibang clean? kachat. Wala naman akong pake kung may kachat ka or wala. Wala akong pake Gusto ko doon. lang na malaman mo na seryoso talaga ako sa'yo. Hindi Nika. yun, hindi yun. Hindi. Okay lang. Proof. Okay lang kung hindi man Okay. proof siya para sa'yo, pero para sa akin, Okay. bigay ko lahat para wala ka nang isipin. Okay. Bago na ako. Na-appreciate ko, promise. Talaga. Ang sweet mo, ang sweet. Baka pwede nang kumis dyan. Appreciate mo na eh. Hindi na ako nagtatouch ha. Baka sabihin mo manyakis na naman ako. Let's see. Di pa naman tayo eh. Pero yung kiss madaling ibigay yan. Promise. Masasarapan ka sa kiss ko. Talaga? Hindi ka Tignan na makatulog. natin, pag nakiss kita, akin ka. So, eto na nga. Sarap ng Can kape you dito. close your ah. eyes? Bakit? Basta lang. Ano yan? Sige May na, gift? one time, Okay, please. sige. Charan! Open na Open ba? na, open na. Ayan, sing-sing for you. Para saan? Wala. Will you marry Kinikilig. me? Will you marry Ha? me? Ano? Will you marry me? Pakasalan mo ako.
Aray, bakit? Nababaliw ka ba? Hindi pa tayo, tapos will you marry me? Bakit? Anong masama doon kung... Masama yun, kasi wala pa naman tayong relasyon, tapos you're asking me to marry you. Okay ka lang? Nagdi-date na tayo, May- halos isang taon sabi na ko na tayo. yung may- Ako ready, ako seryoso ako sa'yo eh. Handa akong... Nagpakatino ako para sa'yo, Nika. Hindi kita inutusan magpakatino. At di ko sinabing seryosohin mo ko. At higit sa lahat, Ano? Adam, huwag mo ko ipapahiya sa public. Tingnan mo, nakatingin sila, oh. So you're pressuring me. You're pressuring me to answer you yes. No, I will not marry you. Hindi pa nga tayo. Ang kapal naman ng mukha mo. So, ano? hindi mo nga alam kung goods ka na sa akin. So, ano ibig sabihin? So yun yung mga style mo talaga, ano? Sorry, hindi ka pa nagbabago. Babaero ka pa rin. And feeling mo, mag-yes ako porke ginawa mo to. No. Pasensya ka na. Sorry, I have to go, ah. Teka lang. And, huwag mong gagawin ulit yan sa mga babaeng nililigawan mo. Hindi yan maganda. Diyan ka na. Nika! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!